Welcome back to another video. So today guys, ipapasyal ko po kayo dito sa SM Manila. Kung bago ka pa lang po dito sa akin channel guys, mag-comment, like, and share at mag-subscribe ka na rin. I-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. Bago ko ipapakita sa iyo yung SM Manila. So shout out muna tayo kay So ayun guys, hindi na natin patatagalin pa. Let's go!
So ayan guys, maraming salamat po sa panonood nyo hanggang dulo. I hope na nag-enjoy po kayo sa sinishare kong video ngayon. Ayan, sa SM Manila. At kung bago ka pa lang po dito sa akin channel, huwag kalimutang mag-subscribe, comment, like, and share. At pindutin mo na rin guys ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. Maraming salamat po sa panonood. Bye!